Hello guys, maayong gabi. For today's video guys, nanglaba ming banana guys. Naglaba na tanawa, nangadus mo na. Ano yung tanong? Hama, dito daw. Saba kay kung mga iro guys, magbuang. Hawa, tira. Makuha na po na itong kamera diyan. Boy, ayaw ko pe. Ito yun. Boy, anong naaman mo? Boy nga. No. Nag-video na dire, nagsinamapon mo dire. Ano na, nakita si daddy, sa'yo na nakita. Hawa dire dagol hawa. Pangliguan taman mo, na ang kamera, nakuha na, wa na. Sa mukha, yun ninyo, ano naman mo dire nga. Naida kong tiris ito, dire dyan mo anhe. Buto lang ni mga turuan niyo yung mga buot. Ano? Kita bang pelanggan? Ayog liho ka, ito nga kay mahulog ang kamera. Labadami guys, labango. New speed, ang sada, new speed bar. Nako dito dong mo, kasi gino ako. Hangakon mo kung mga iruan niya, pati narabang danluga dito eh. Uy, sinabasa ko kapuan. Mama lang mga sabon. Nahulog rapid. Tangaon kayo ba? Nako dito dong. Tara na kami daw niya. Para mahumak. Ito. Sige. Hindi na, dito naman. Ito mo natin. Sumaw ang tayo. Ito na. Ang sabon na. Inulan mo ito. Ang kasibon siya. Ano na kasibon siya? Hindi ko dyan eh. Hindi ko dyan. Uy, din ako. Naglabadami ni banana guys, munang kadang kami bulingon guys kay ano. Sila ka daw iri walay agas. Unya kami do ani kami sige man tigilis. Una dadan kami bulingon. Di mo na naman niya. Butik naman di kamay. Naon naman din. Hindi. Dito mo na ito. Balik ka mo na ba? Hindi nalian. Ako dugit ito na magpang na ba? Hindi ka nga gawa na. Hindi. Sticker mo nila na. Ito niya? Ano lagi ko nga dugay kayo? Ano dahil sticker ito? May kalas na ito sabon. Wala na. Ilan ito po yung butang?
May pa kung bana guys, kabalo sa teknik nga mula ba nga kanang dinalian. Ako bitaw mong laba guys, lugi di ko mahuman. Nya humot di sa dilabhan guys. Tabangan na lang nako kay para dali ang mahuman. Agas ang tubig daw. Anak ko nga budak ko san na. Ayaw mo na naglaba? Wala kayong sabon guys. Nindot kayong sabon na mong gigamit. Hindi kami mamananin. Magic. Ito ako si Boss ga. Magamay pa man na. Ano na lang. Shetig kuan ga. Ay guys, shetig ko so ako si waswas. Gamay pa man. Huwag niya lang madagandagan kay. Ako po magic dito ni waswas. Unsa man akong butang sa kung waswasan? Oh, itong bakat ito. Ay, bakat kay ano. Alam ko, madagdagan. Kuha sa kong bakat guys. Okay, para ang tubig mapalong. Ano tayo kuhaan? Ayaw mo na ito pag-aswa. Pag-ibig ko. Dato kasi bugmay. Kasi, Ano ito kay? Diya mo sa mga uswas. Dato kalingkod. Bugmay. Mangwaswas na ako ng hugot. Kay para yung mga nilabhan namin, mahalay agad. Kay tayon, pupunta sa Hindi yung adas dyan, di palo na rin ako tanan kay. O ka na dito ka nila. Puno na tanan. Isad ka dito ng adas aga. pagkuhan ko yung laban. Gamay raman ng puti. Di ba ka rin na lang? Oh, Ay lagi. Gamay, ano puti. Ibanwas ni mga katong mga ikuanan. pero tabangan mo dire. Dito. Ano itong dilak, ano rin. Langkad, pantir, rabako. Kira ka mabasa dira. Sinaunang panahon guys, pakan. Para tangtang tanan sabon. Para di maniwa ko itong nilabhan.
Wala man tayo katong paka nga kahoy, di kamot na lang. Kusgan kining kamuta guys. Makaigo ni naong up. Dinig di ba? Ang gabanin lagi na yung start. Ang gabanin yun. Teka, anak. Ipangita na niya. Kadagan niya magkatito. Ako man to isa. Buto na nga yung suot ka? Ha? Pero buli na na. Hangin na ito. Kalbo din ako ng busit. Hangin ako. Ibig ako yatas ko. Ito ay. Naano rin ako na, mula na ko daan eh. Pagkaw nga, waswasa din. Kanya sabi na rin. Pinaspasay guys, kay gaapas mo sa tubig guys, kay balong yan tubig, dili ni magdugay, kay hinay na ang agas. Pinaspasay yun. Ang gani si banana, kabalo sa picnic. Buka nga, sabon may. Kanong sa kanina subot sila para halay ka na kanina.
Ha? Ah, parang mag-stop. Ugma, ilit ka siguro ugma. Kaya may anak mo, huwag mo ulan, kaya stop. Tadahan ko na kung COVID. Gawin na po ko guys, ano sa nakapila na ni kakuan. Ilan ni ka minutes? 15. Dari na po ko guys, habang na po ko laban niya. Siya ko labay-labay sa kamera. Kay gamay pa man ang tubig guys, dari na po ko. Ganina gani 20 kapin. Hindi ko naman akong story. Balik na sa kuan kay. Siya naman po di mo iris pagalingon ga. Hawa diha birds. Ko ikad lubot-bot. Siya ga. Pero nangawala kung dito ka na. Mahulog ng kamera ha, mas agoy na. May na lang. Magic. Bagit ano mo, ang hira dahil nagsinan mo. Kung balik kayo, itanam na ko siya. Sabon na. Hawak dire ha, hawak dire ha. Hawak lagi dire ba, hawak dire. Gapoy na ko ga, ikaw wala pa. Galay bining lawas kung bana daw siya. Laban ang taon siya kay tan-o niya dagan man kaing bulingon di nako makayad laba. Moto nga. Siya nang waswas ganina. Kay gimulan niya yang giwaswasa din butangan na po niya sabon. Ang unggoy mura na gibrasan eh. No. No? Ano yun, tumulog po niya siya nga sabon, kaya nakaputi, di po niya siya nga sabon sigid. Magkaasasin akong dito eh. Magkapag ano. Ay, hindi ako labay-labay ano. Ila, 18. Na guys, among nilabhan guys, sopa, banana nanguso pa. Nara ang tubig, happy ka na puno. Kani human nagwaswas. Naapay puti diri guys, ako pa ning labhan pa ni namo guys, puti. Na. So, diri ra tataman guys. Salamat sa iyong pag-subscribe sa akong YouTube channel Marimar W2G. Sa ko ang Facebook account Maricel Capulco Fernan, sa ko ang Facebook page Marimar, o sa ko ang TikTok og Reels. So salamat sa tanan guys sa inyong pag-support. Amping tang tanan, I love you all, God bless. Banani na bye. Bye.